Here's our 5-time defending champions, Bar Attraction! Nakaiba sa paningin natin. Siyempre, masanay na tayo mga talento ng kita natin. Sayaw, usahan, kanta, hinaya mo gano'ng karami ang gabi. Alam mo yun, yung ibig sabihin, kahit magsa ka lang, inoon mo yung stage, ganyan sa iya. Totoo po akong lahat. Nakakaiba yung balon ko. Wala ba kayong mga kamay?
supply ng